sa haring nakapako sa krus. Dakilang nag-ibig sa manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Purihin, ibigin ang ating Diyos na siyang unang nagmamahal. Mayroon pong pag-ibig din nating mahalin ang bawat kapatid at kapwa. Dakilang nag-ibig sa manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Iwasan lahat ng pagkabuot, pag-aalinlangan, kiyamot. Sundin ang landasin ni Jesucristo, at ito'y halimbawa ng Diyos. Dakilang pag-ibig sa manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Mapalad ang gumagalang sa Diyos at sumusunod sa Kanya. Tatamasahin niya ang Kanyang biyaya, pagpalain siya'y liligaya. Dakilang pag-ibig sa manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan.
ating laman. Tinipon tayo sa pagmamahal ng ating poong si Jesus. Tayo'y lumigaya sa pagkakaisa sa Haring nakapako sa Cruz.
Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito sa panglibang linggo ng Kuwaresma. Pagpapasalamat po ng pamilya ni Leon Salimhoco, Almarit Sol Ramirez, Jerwin Lazaro, Gia Lazaro, Dr. Norica Bautista Ikeda sa pagpasa sa board exam. Tek at Rose Tarok, Nenita de la Peña, para sa kapanganakan ni Maricel Sapno, Abraham Vicente Castro, Xavier Emmanuel Mutok, para sa pagpapasalamat sa araw ng ordinasyon presbyteral ni Father Ray de la Cruz, para sa special intentions ng Prime Group, Mayor Junen Gente Tango, Karen Miranda Chan, Daen Tambeltran, Kaira Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Robin Balatbat. Para sa ating mga medical frontliners, lalo na si Dr. Carlo Tantan, Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bundok, Doktora Maricel Texon, Jessica de la Peña, Special Intentions ni Lucky at Erica David Cruz. Para sa Special Intentions ni Ruby Bianca, Lelaine, Cora, Monet, Clec, Pogi, Maris Raul, Limoco, Pachi Clemente. Para sa kagalingan, lubusang kagalingan ni Rosario Medina, Jingjing Arthur, Princess Mart, LB Gonzales, Pascuala. Para sa kagalingan ni Francisco Bautista, Princess May Guevara, Brother George C.S., Brother Sing Garcia, Marieta de la Cruz, Norma Cabrera, Norma Balatbat. At para sa kaluwalhatian ng kaluluwa, para sa kagalingan ni Jaja Maglalang, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Adrian Nimpa, Rodolfo Alvin, Mark Anthony, Asmin Amador, Josepina Brido Maurino, Rosario Marta, Pablo, Father Alan, Father Rex, at Father Larry. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, alang-alang sa dakilang pag-ibig ng iyong anak, na siyang nagbunsod upang mahalin niya ang lahat, ano pat usan niyang inako ang mamatay para sa sanglibutan. Kami naway masigasig na tumahak sa kanyang dinaanan sa iyong pag-akay sa kanyang pamamagitan kasama ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, darating ang panahon na gagawa ako ng bagong pakikipagtipan sa Israel at sa Huda. Ito'y di gaya ng tipang ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto. Bagamat sumira sila sa kasunduan namin, nagtiyaga ako sa kanila.
Ganito ang gagawin kong tipan sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko sa kanilang mga puso. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila ang magiging bayan ko. Hindi na nila kailangang turuan ang isa't isa upang makilala ang Panginoon. Lahat sila'y dakila't hamak ay makakakilala sa akin, sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang maling gawain at hindi ko na gugunitain pa ang kanilang kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at ipatawad mo yaring kasalanan. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Isang pusong tapat sa aking likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin, ang Espiritu mo ang papaghariin. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Kung magkagayon na aking tuturuang sa iyo lumapit ang makasalanan. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, noong si Jesus ay namumuhay rito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa Kanya sa kamatayan. At dininig siya dahil sa lubusan siyang nagpakumbaba. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamagitan ng pagtitiis. At nang maganap na niya ito, siya ay naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kristo Jesus, aginumi, ligaya't kapurian kekat, ligaya't kapurian kekat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahong iyon, kabilang ang ilang Griego sa mga pumunta sa pista ng upang sumamba. Lumapit sila kay Felipe na taga Betsaida, Galilea, at nakiusap, "Ginoo, ibig po naming makita si Jesus." Sinabi ito ni Felipe kay Andres at silang dalawa'y lumapit kay Jesus at ipinaalam ang kahilingan ng mga iyon. Sinabi ni Jesus, "Dumating na ang oras upang parangalan ng anak ng tao. Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamamatay, ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mapopoot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin, at saan man ako naroon ay naroon din ang aking lingkod.
Pararangalan ng Ama ang sino mang naglilingkod sa akin. Ngayon, ako'y nagbabagabag. Sasabihin ko ba, Ama, iligtas mo ako sa kahirapang daranasin ko? Hindi, sapagkat ito ang dahilan ng bakit ako naparito. Upang danasin ang kahirapang ito. Ama, parangalan mo ang iyong pangalan. Isang tinig mula sa langit na nagsabi, pinarangalan ko na ito at muli kong pararangalan. Narinig ito ng mga taong naroon at ang sabi nila, kumulog. Sabi naman ng iba, nagsalita sa kanya ang isang anghel. Sabi ni Jesus, ipinarinig ang tinig na ito dahil sa inyo, hindi dahil sa akin. Panahon upang hatulan ang sanlibutan, itataboy ngayon sa labas ang pinuno ng sanlibutan ito. At kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa akin ang lahat ng tao. Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano siya mamamatay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Medyo naging stricto po tayo ngayon, ayon na din sa executive order ng ating gobernador. No, kaya nga po yung mga senior citizen natin, hiniling na po natin na sila'y wag na munang physically magsimba kundi sa online mass na lamang. Na po, kahapon po may nag-send sa akin ng picture ng pila ng ambulansya sa Diosdado Macapagal sa guwa-guwa ng mga COVID cases. So sana po, no? Kagabi lang, siguro 6 o 7 ang nag-text sa akin, nagpingi lahat ng dasal dahil nag-isolation sila sa quarantine facility sila, nag-positive, no? Yung iba ay mga doktor. So pakipanalangin po natin sila. Para sabi nga po, parang awan na natin sa mga frontliners, sa ating sa mga ospital. So, mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayo. Anyway, pag hindi tayo nag-ingat, makikita natin si Jesus. Tanong, sinong gustong makakita kay Jesus? Ayaw ninyo? Yung ayaw, sinong gusto niyong makita? Si Lucifer? Sinong gustong makakita kay Jesus? Who wants to see Jesus? Okay. Kailan niyo po gusto? Sabihin niyo lang. Bubulungan ko siya mamaya. Anyway. Sa gospel po natin ngayon, this is one of my favorite gospel pericope. May mga Griego na nagpunta kay Jesus sa ating Panginoon. At ang sabi nila, lumapit sila kay Felipe, pinuntahan si Andres. Ang sabi nila, Sir, we would like to see Jesus. Siguro naging tanyag na ang Panginoon at marami na siyang kumalat ang kanyang karangalan bilang isang mabuting mananalita, isang tagapangaral ng mabuting balita, isang nagpapagaling. Kaya ang sabi nila, Sir, we would like to see Jesus. Ito yung mga Griego. Sir, we would like to see Jesus. Gusto po naming makita si Jesus. Sabi ko nga po, paano natin makikita si Jesus? Paano makikita ang ating Panginoon? Hinimay ko po ang mga pagbasa. Hinimay ko ang Ebanghelyo. At ito ang nakita ko. 2 bagay. How can we see Jesus? We can see Jesus, 1, when and if we die. When and if we die. Not in the end. Hindi po in the end natin. We can see Jesus in our lives. Makikita natin si Jesus sa buhay natin kapag tayo ay namatay. Anong ibig kong sabihin? Kapag tayo ay namatay sa ating sarili. Ano sabi ng Panginoon? Dumating na ang oras upang parangalan ang anak ng tao. Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong
mananatili itong hindi nag-iisa. Ngunit kung mamamatay, ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang sariling buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang mapopoot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakamit nito. How can we see Jesus? Paano natin makikita si Jesus? If we die to ourselves, kung tayo ay mamatay sa ating sarili. At kailan yon? Saan yon? When we begin to sacrifice. Kapag tayo ay natutong magsakripisyo, pag tayo natutong magkumalimot sa ating sarili, kapag tayo'y natutong mawalan ng pagkamakasarili. Dahil until we are selfish, hanggat tayo ay selfish, hanggat tayo ay iniisip natin ang ating sarili, hindi natin makikita si Jesus. Why? Because if we are selfish, kung tayo makasarili, ang nakikita lang natin ay ang ating sarili. Ako. Kung ano ang pakinabang ko, kung ano ang para sa akin, kung ano ako. If we only think of ourselves, we cannot see Jesus because we are focused on ourselves. Pero, kung matututo tayong magparaya, matututo tayong magbigay, matututo tayong magsakripisyo, then we will see Jesus. We will see Jesus. Di po ba ito yung karanasan ng mga magulang? Sino po yung mga magulang dito? Nagtrabaho po ba kayo o nagtatrabaho kayo? Nagtrabaho po. Ano po? Nagbanat po ba kayo ng buto para sa pamilya nyo? Nagbanat ng buto. Bakit? Ba't di nyo na lang sila hayaan? Mga batang yan, ang titagas ng ulo. Pasaway pa yung iba. Ba't di nyo na lang sila hayaan? Bakit kailangan nyo pang magtrabaho, pagbanat ng buto, ng ikabubuhay? Ba't kailangan nyo silang buhayin? Kailangan nyo gawin yon. You sacrificed not for yourself. Nagtrabaho kayo, nagtatrabaho, nagbabanat ng buto, hindi para sa sarili nyo, kundi para sa inyong pamilya. Kundi para sa inyong pamilya. May kaibigan ako nung minsan, nag-OFW. Tapos, nagduda yung asawa niya. Sabi niya kung nag-asawa siya doon, kung may asawa siya doon, sabi niya, maunawaan ko. Lalaki din ako, sabing ganyan. Lalaki ako, maunawaan ko. Pero, sabi niya, bakit nagpapasarap siya doon? Sabi ko ganyan, nakita ko mismo, hindi siya nagpapasarap doon. Lahat ng sweldo niya, ng kita niya, pinapadala niya sa inyo. Babae po yung naka-abroad eh. Lahat ng kita niya, pinapadala niya sa inyo para sa pag-aaral ng mga bata. Nakita ko ang sakripisyo niya, ang paghihirap niya sa pagtatrabaho para itaguyod kayo. You sacrifice. And when you sacrifice, you find the meaning in your life. Kapag tayo natutong magsakripisyo, tayo ay nakakatagpo ng kabuluhan at kaganapan ng ating buhay. At kapag tayo ay nakakita ng kaganapan ng ating buhay, then we see Christ. Because the fullness of human life is Jesus Christ. Man fully alive is Jesus Christ. Kaya nga po, kung hindi tayo matututong magsakripisyo, we cannot see Jesus. Kung hindi tayo matututong magparaya, we cannot see Jesus. Kung hindi tayo matututong magbigay ng ating sarili, we cannot see Jesus.
And that is very evident on the cross, na kung saan binigay niyang lahat-lahat ang kanyang sarili. Then, we saw clearly who Jesus is. As Christ and as Savior. Bilang manunubos, bilang Kristo. Amen. Kailan natin nakikita si Jesus? Kapag natututo tayong magbigay at magparaya. Natututo tayong magsakripisyo sa ating sarili. Kapag ikaw ay gumawa ng mabuti, masasaktan ka. Masasaktan ka. Mong gumawa ka ng mabuti, masasaktan ka. Masasaktan ka. Kapag ikaw ay tumulong, masasaktan ka. Bakit? Sasaktan ang bulsa mo eh. Mababawasan yung pera mo. Kapag tumulong ka, gumawa ka ng mabuti sa iba, when you exert effort to help others, masasaktan ka. Pero, alam niyo po ito, sa lahat ng nakaranas ng pagtulong at paggawa ng mabuti, mararamdaman mo yung kabuuan ng iyong sarili. You will feel and experience the fullness in yourself. Hindi lang satisfaction, it is fullness of self. Kabuuan ng sarili, pagpupuspos ng kalooban kapag ikaw ay nakatulong at nakagawa ng mabuti sa iyong kapwa. Then that experience itself is seeing Jesus. It is seeing Jesus. It is dying to yourself, mamatay sa sarili para sa iba. May kaibigan po ako, kailan lang nagkukwento siya. Sabi niya noon daw, nakaganyan siya. Hindi lang nakaganyan pa. Hindi lang nakaganyan, nakapasok pa sa bag niya, yung sa bulsa niya, sa bag niya. Nakaganyan siya. Talagang hindi mo siya mapipiga. Talagang hindi mo siya mapipiga. Ngayon, sabi niya, na-realize niya kung kailan nagiging bukas siya. Kung kailan nagiging bukas ang kanyang palad, doon lalong pumapasok ang biyaya. Kung kailan nakabukas ang kanyang palad, doon lalong pumapasok ang biyaya. Kung kailan siya nagpaparaya, doon dumarating ang biyaya. Amen. Nag-donate pala siya sa pinak. Salamat po. Anyway, pangalawa, kung titignan natin, how can we see Jesus? Lord, we would like to see Jesus. And how can we see Jesus? Sabi ng Panginoon, sabi niya, dumating na ang oras, ako'y nagababagabag, sasabihin ko ba, Ama, iligtas mo ako sa kahirapang ito, daranasin ko? Hindi, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako naparito, upang danasin ang kahirapang ito. Then, how can we see Jesus kung ilalapat natin sa pagninilay natin? How can we see Jesus? Paano natin makikita si Jesus? Sagot, sufferings, pains, paghihirap. Gusto mong makita si Jesus? Matuto kang maghihirap. Gusto mong makita si Jesus? Yakapin mo ang mga paghihirap at pagsubok sa buhay mo. Sino po bang gustong maghirap? Sinong gusto po ng paghihirap? Gusto niyo po ba? Sino pong gusto ng paghihirap? Taas ang kamay. Wala. Pangalawang tanong ko, sino po ang nakaranas na ng paghihirap? Sino ang nakaranas na ng pagkalugmok? Sinong nakaranas na ng matinding pagsubok? Sinong nakaranas na ng matinding kahihiyan o pagsubok dahil sa kahihiyan? Tanong, sa mga sandaling yon,
sa mga karanasan ng paghihirap, pagsubok, karamdaman, pagkalugmok, pagkalugi. Anong ginawa niyo? Ano pong ginawa niyo? Nagsabong? Ano pong ginawa niyo? Nagparty-party? Sa oras at sandali ng pagsubok, ng kahirapan, ng karamdaman, ng pagkalugmok, ano pong ginawa niyo? Nagdasal. Nagdasal. At alam ko, alam nating lahat sa sarili natin na sa oras na yon, sa sandaling yon, ang ating pagkalugmok at pagdarasal, doon natin naaninag, naranasan, nakita si Jesus. Doon natin nakita, naranasan, naaninag si Jesus. Amen. I would like to share. This week has been a very hard week para po sa aming pamilya. Mula po nung nakarang linggo. Nakita nyo siguro, medyo matamlay ako. Nag-cancel po ako ng misa, sa totoo lang. Nag-cancel po ako ng misa sa mga barangay kasi napakabigat po ng aking nararamdaman noon. Naging hindi po maganda ang lagay ng nanay ko. Nasa ospital siya sa Amerika. Nakita ko yung paghihirap niya, nakabidyo. Gusto mong hawakan, gusto mong yakapin, gusto mong patahanin, hindi ko magawa. Napakabigat po. Napakabigat. And then the doctor said us, discussed to us so many things. Napakabigat. Pero kahit pari na ako, yun yung sa ganoong pagkakataon at nung pagkakataong yun, lalo kong nakita ang aking Panginoon. Lalo kong nakita at naranasan ang aking Diyos. Lalo kong naaninag si Jesus. Alam niyo po ito. I'm pretty sure naranasan na nating lahat to. Sa sandali at sa oras ng pagsubok, ng kahirapan, ng mabigat na karamdaman, sa gitna ng kahihiyan at pagkalugmok, doon natin nararanasan, nakikita, naaaninag si Jesus. Amen. This is the beauty, maybe this is the beauty of Lent. Siguro po kaya meron tayong Kuwaresma sa ating simbahan. Kahit kung minsan pinagtatawanan tayo ng ibang sekta, bakit pinahihirapan yung Panginoon? Bakit naghihirap kayo? Bakit pinagdinilayan yung paghihirap? We need to face the reality of pains and sufferings even of our Lord Jesus Christ. Kasi nasa gitna ng kahirapang ito, karanasan ng kahirapan, nakikita, naaaninag natin ang Panginoon. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay at nilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw umakyat sa langit,
naluluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at hukom sa nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya man ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng mamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Makita nawa kay Santo Papa Francisco, mga obispo, mga pari at mga relihiyoso ang kanilang pag-aalay ng sarili upang patuloy na magbigay papuri sa Diyos at magsikap sumunod sa kanilang magandang halimbawa. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Isulong nawa ng mga opisyal ng pamahalaan ang mga hakbang tungo sa kapayapaan at ikauunlad ng sambayanan, lalong-lalo na ang mga para sa mga mahihirap na mga mamamayan. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Pakinggan nawa namin ang hamon ni Jesucristo tungo sa pagiging bukas palad at mapagpatawad sa aming mga kapwa habang nakatuon sa landas ng pagbabagong buhay. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Tanggapin nawa ng kaluwalhatian ng langit ang aming mga mahal sa buhay na pumanaw na mula sa daigdig na ito, pati na rin ang mga walang nakakaalala. Manalangin tayo. Ama, dinggin mo ang iyong bayan. Sa ilang sandali ng Sa katahimikan, katahimikan ng ating puso at kalooban natin pong ilihin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, narito po ang aming mga panalangin, ang kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamagitan ng mga ito na kaming mapuspos ng inyong biyaya at pagpapala, tunay na makita si Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Saan kami tutungo? Kami
Manalangin kayo kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami dumadalangin ang pinapagsaloob mo na mga nilalaman ng pananampalatayang Kristiyano ay iyong gawing dalisay, pakudaan sa pinagdiriwang na paghahain ito. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo Itaasin niyo rin. yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan natin ang Panginoon. Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming mga pangyarihan tunay na marapat na kay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tulungan mong aming maitumpang kinanis ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal, nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong kinararangal. Kaya kaysa namang nagsisiawit ng papuri sa iyo ng mga lumpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos na makapangyarihan, uspos na malaki ang langit at lupa. Sana, o sana, sa kaitaasan, ipalang narito sa ngalan ng Panginoon. O sana, sa kaitaasan, o sana, sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Gawin pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyo, iniabot sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin nito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapon na inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga lagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaani namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, ay merito ng tanang kaparihan ng lahat ng manak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging.
Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para ng sa langit, bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami mahintulog sa tukso. Pagbyadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunguhin mo nga ang pananampalataya at huwag ang pagkakasala. Pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo Magbigayan rin. tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace. Peace. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos aming lalako, ing kasalanan iyato. Pakaluluan mo kami. Agnus Dei Quitonis, peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos nagpapakita sa atin, mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na bigay.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay, at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
kayo'y taong makasalanan, inubog sa lupa't kahinan. Kayo'y taong makasalanan, inampun sa kanyang pangalan, inampun sa kanyang pangalan. Orasyo Imparata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap ng marami at kumitil sa mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang maihinto ang paglaganap na ito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na wawakasan ang mga bakuna, ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kahulusugan sa isip at katawan, katatagan at kanilang panindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtamnawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pakamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang mga pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arkanghel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio Petrelsina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagiginabang sa katawan at dugo ng iyong anak, ay mapabilang nawang lagi sa kanya, sa mga kaanib niya, na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Wala po tayong lockdown. Ang meron po ay stricter protocols, implementation of the protocols na nauna na pong ipinalabas ng ating gobernador. Ibig sabihin po, nakikiusap po ang gobernador, please stay at home. No? Yung wag po natin palabasin ng mga bata, mga matatanda. Bata, 18 pababa, matanda, 60 pataas, wag po natin palabasin ng bahay. At kung sakaling tayo ay lalabas ng bahay,
ay kailangan po natin mag-face shield, face mask at face shield. So sa susunod na linggo po, linggo ng palaspas, ay kung kayo po'y magsisimba, nire-require na po natin ang face mask at face shield. At pagkatapos po, tayo po ay magre-release ng mass pass para sa Holy Week. Mass pass po para po makontrol natin ang bilang ng mga magsisimba. Hindi lang po na ihanda pa, ipamimigay po ito within the week. Na po. Next week po, araw ng linggo ng palaspas, ang mga misa po natin ay alas 6, alas 9:30 at alas 5:30 ng hapon. Muli po, ang mga matatanda po ay nakikiusap po tayo na sa bahay na lang po. Ang mga, meron po tayong live streaming. Yung mga apo po ninyo na 18 years old pataas o mga anak ninyo, ang sinilang pasimbahin nyo po para po magdala ng palaspas at mabasbasan ang inyong mga palaspas sa susunod na linggo. Muli po, hinihiling po ang ating kooperasyon ng ating mahal na Gobernador Dennis Pineda. Gayun din po sa protocols na inalabas po, guidelines na inalabas ng ating Arsobispo. Sa Holy Week po, wala pong daan ng krus sa labas, dito lang po sa Biyernes Santo. Sa Linggo ng Palaspas po, dito po ang mga misa at dito po sa simbahan ang mga misa at isa ay sa Bisal San Pablo. Maliban po doon, lahat ng activities natin ay dito po sa simbahan, sa loob ng simbahan, following social and physical distancing at health protocols. No po? So muli po, inihiling po ang inyong pagkipagtulungan. Puno po yung mga ospital sa Pampanga ng mga kaso. So, tulungan po natin ang gobyerno, tulungan natin ang bawat isa, protektahan natin bawat isa. Kahit nasa bahay po, ay pinumungkahi na magsuot pa rin ng face shield, face mask, kahit kayo ay nasa bahay. Kasi ang lumilitaw po ngayon ay pamilya po ang nagkakahawaan. So kahit nasa bahay po ay tayo ugaliin natin magsuot ng face mask. So doble ingat lang po tayo. Wala po tayong lockdown pero doble ingat po tayo dahil sa biglang pagtaas po ng kaso ng mga COVID. Maraming salamat po. Assignment po natin, kitain nyo po yung inyong matagal lang kaibigan na matagal nyo nang hindi nakikita. Ay bawal pala, no? Hindi. Kahit ano po, kahit pagkatapos pagkatapos po ng Holy Week, kitain ninyo yung inyong kaibigan na matagal nyo nang hindi nakikita. No po? Total, 2 linggo lang po itong stricter protocols. Panalangin po natin 2 linggo lang. No po? Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bisa natin na ialay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Have a blessed Sunday and God bless you.